Sarap fast food. Yum, sarap fast food. Mula sa simpleng pangarap at dasal, binuo ang yams na may pusong tapat. Bawat pagkain, bawat ngiti, handog namin ay pag-asa at pag-ibig. Sa bawat hirap, hindi kami sumuko. Kasama si Allah sa bawat pagbangon namin. Yum, halal fast food, pangarap na natupad. Sa sipag at pananalig, biyaya'y lumalakad. Bawat pagkain ay kwento ng pag-aasa, na sa hirap ng buhay may liwanag pa pala. Para sa pamilyang aming minamahal, patuloy kaming lalaban at magsisikap. Ang bawat customer ay biyayang dala, kayo ang dahilan ng aming saya. Kapag ang buhay ay puno ng pagsubok, huwag matakot, huwag kang susuko. Sa bawat luha ay may bagong umaga, at bawat pangarap ay may tamang biyaya. Yum, halal fast food, simbolo ng pag-asa. Pagkaing may puso para sa bawat pamilya. Kasama si Allah sa bawat hakbang namin. Yum, halal fast food, pangarap na patuloy naming Yum, halal fast food. Yum, halal fast food. Yum, halal fast food.